Grabe, dalawang bus. Andyan na po, oh. Oh, daming tao, ha? Muhon, Taguluan. Mga taga-Muhon, Taguluan. Pak, oh. Tsada. Ayan po sila. Wala, ang daming tao. Dalawang bus sila. Ayun, oh. Hi, good morning. Grabe, uy, dalawang kalitsyon. Tsada. Good morning po. Ano? Counting tayo. Okay. Hi po. Ito nga, ako sinatiguan. Man, diri tama mo. Wala yung labot, tinakapunas na. Good morning. Paano na yung muli ko? Good morning. Ah, dalawa kalitsyon, uy. Good morning. Good morning po. Hi. Oh. Good morning. Dami nila, oh. Grabe, uy. Pasok lang. Ang dami, oh. Nice seminar. Good morning. Hi, good morning po. Hello. Kaway-kaway, nasa CCTV po kayo. Hi, good morning po. Ang dami nila. Mga taga saan po kayo? Muhon. At sa Muhon, Taguluan. Hello po, welcome. Ayun pa. Alin naman kawalan naman? Ha? Upat na lang kainuman. Thank you. Oo nga po, ang dami nila. Puntahan natin sila doon. Well, nandiyan yung bag ko, ha? $37? $37? Ay, ayan. May kasama. Dami-dami tao. Okay na lang yun. Okay na lang yun. Dahil bukas may Mami Tess mag-birthday niya. Eh, cancel daw ngayon doon kasi may bagyo. Kaya maghanda. Nagpadala siya. Thank you, Mami Tess. Ano po sa kabinyagan? Cancel. May bagyo din? Tutay, kaya pati ay halo-halo kay kauno. Rice, ah? Ang dami nila, oy, dalawang lechon, 37 katao. Taga-Taguluan. Kitty Sweet Oyabam. Tenan. Hi Ray Rex, Brillantes Jonah, Queen Pinky, Rose Pulaw. Dami nila, oy. Pero may handa. Masarap. Dalawang kilos. Sana all. Ay, hindi ba niyo ito pakukuha mo dito order? Kami, kasi Ami ang tigluto sa kanon. Yung bilhin ko malugluto sa daghan. Ayan pala. Si Ami kasi ang pupalit Parang yan yung kulay green, kagaya na. Yung green, yung ginagamit ko sa ganyan. Yung green black. Ang gano'n? Hi there! Jen! Oh, Jen. Wala ano. How true? Ano daw?
Ah, bakit? Ako. Ang ganda nga eh. Stretchable, dili. Magpa-picture na, magpapa-picture, aalis! Picture na kayo, ayos kami. Wala ka ako, wag ito kubunyag! Yawa, ang Uber. Alina, alina! Magpa-picture! Hoy, kita magbilang sa niya. Mag-picture na, magpa-picture! Mag-alis si Brenda! Ah, picture! Isa pa, isa pa! Bili gawan, bili. Sige, wala ba? Go. Thank you! Kagawad and sama bayo na anang grupo siya watching from Singapore. Hello sa inyo lahat. Thank you. Oh, magpa-picture! Alina mo! Aalis si Brenda! Yung magpa-picture na! Wala na magpa-picture! Mag-alis na siya! Ang uwi niya mamayang gabi na! Gabi na po ang uwi niya, gabi. Tamara! Giovanni! Bulang na yung tubig dito. PM nyo na lang po, Tokero Josel. I-PM nyo na lang si Maring Charen. Dapat nagpadagdag pa kayo ng isang kubo. Isa pang table kasi mali ang dami nyo. Pwede pa Kung may available po, sinabi nyo kay ano. Kasi kawawa naman, mainit ngayon oh. Ano to? Waiting area. Waiting area? Waiting area lang. Ilan po kayo, ma'am? Ay, gawa 60. 60 plus. Wait, sabihin ko kay Brenda. Day, 60 sila, madam. Pwede ko ibagamit na tong waiting area? Ma'am, pwede nyo na lang pong gamitin to. Ilang ano yung mo doon? Okay na gamitin. Boy! Ay, Loy! Sa kanila po kayo makipag-coordinate. 60 daw sila. Pwede rin naman daw ipagamit tong iba. 58 lang. 58. Ano, namay ano lang. Sila mo lang iyakin ka lang dahil. So, saan niyo ko ano? Mama Elsa Hardin, mabayo pa picture sa kay Brenda B. Ikaw na lang ang representative. Nakalandong. Pero pwede ba nani? Oo daw, Pwede sabi. lang utanan. Yung iba. Ayan na. Mag-picture na. Mulakaw na si Bayot. Mag-ati ng binyag. Gabi na mag-uli yan. Sabali. Oh, picture na. Mami, dito. Ma'am, dito na lang daw. Kasi dito medyo mahal na Ito, may puno ba? Okay na daw ma'am, dinay lang mo ma'am. Hindi na nitara lang ito. Discount na daw mo yung Brenda. Wow! Thank you! Ma'am Bren. Hindi. $60? Pwede na ito din eh. Pwede na Lahat? Ngayon lang siguro pwede kami makaano ng long table for the food. For the, yun lang po kasi yung table na meron ko. Binlo, hello. Dami nga po sa... Mag-overnight kayo, ma'am? Mag-stay kayo hanggang gabi? May banda kami sa iyo. May banda kami mamaya. Si John Mark Digamon. Tagatawag ng tanghali. Baka sila.
Ay, mag-picture na kayo, ma'am. Halina! Halina, halina. Picture, aalis na yun. Asa siya kadulo. Oo. Binyag. Asuncion yan sa Seca, Cecilia. Mana? Maray, maray. Uy, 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 uy. Dali na, mag-aalis. Aalis na yan. Timinda. Mamayang gabi, magkita-kits tayo. Naisip ko nga yung suotin ko yung suot ni Brenda kagabi na puli. Charat! Uy, punta kayo sa YouTube ko ngayon. Meron akong bagong upload. Becky naman. Grabe dami nila. Yata kang libre na 200 ka lang. Okay, salamat, sir. May pagdala yung pagkaon, ano po, kerito. Ganito niyo pa rin. Bala, mabulag-bulag sila. Pwede na ka dito, gagutan ko. Gagutan pa na. Oh. Kami na mag-arrange. Pwede na? Opo, sige. Kita mo para maigo. Tawagin nyo na yung mga boys nyo. Inaayos kasi namin ng ganito for waiting area na iba kasi. Hello, this is Brad David. Gusto ko lang i-shoutout kay Problem D, Pickup of Madam Lady Taurus. Taga-Tagaloan po sila. Yes, baka ka... Hello, ayan si Kapitana. Kapitana, ba kailanganin mo ng serbisyo namin? Thank you very much for accommodating us. Dali, kasi mag-aalis na yan. Okay mo na sila. Dali. Isa, ako ano lang eh. Arrange nga to ang bangko. Oh, dyan na lang lahat. Ito ang open. Siguro stretch niya to ang Opo. Oh, yan na. Lahat. Ay, kani siya. Sila na, Kap. Sila. Be, tulong mo si Kapitan mag-ano. Kabalo ko. Mga tugas. Wala si Gio. May sakit. Nasa Manila. Kasi nag-aaral yun eh. Ayun, biura. Basta buhat lang po. Ay ka. Na, mayong ugto. Hindi ka na ako makontak kay di ka ta friend sa Facebook. I-add ko. Daming tao. Ayan. Uy. Uy. Hello daw. Grabe ka naman. Lord. Hi daw. Hello po, palod po. Anong palod? Mamaya abangan nyo pa, magkita-kita tayo. And meron ako ulit vlog with him later. So, maaga siya pupunta rito to conduct our vlog. So, maaga rin na tayo mag-aayos later. And I'm so excited. And I can't hide it. I know. I want you. Mamaya po, ha? John Mark Digamon, tutok lamang po. Tuwara akong mama, happy na ako, nakita na ko siya. Elsa Hardin Mabayo. Hello. Sino ma'am? Sino mamaya? Si John Mark. John Mark. Digamon. Gwen lang, kaya Gwen lang. Ano nga Gwen? Anong gagawin kay Gwen? Support mo ko sa kanya. Ay. Parang hindi ko nababanaag sa itsura mo na support ka sa akin, Fred. Anong gamugot mga Gwen? Masaya yung kwento. Ano. Pero parang masaya ka ngayon, ha? Para, may nakita siya, ma'am si. Ala. Oh, di ba? Ha? Yung lumapit sa akin kanina ba? Yung lumapit sa iyo ba na? Yan naman sa akin. Yung naka-white. Yung...
Uy, Tatakbo kasi siya patawad. Ah. So siya yung uyab mo. Uy, first lady. Talaga? pwede na bang continue? Magulo. Magulo yung nananahimik yung buhay. Wow, abs. Siya nga yun, yung sa ano, yung Gwen si Pinkish. Take your kitty seat, oyabab. Gapa ng akong friend, no? Oh, pa. Maglabay yung drone, dungo-dungo na. Ay, kabantay ba na niya? Thank you, Ate Tess. Alam mo na, ha? Kabala niya ang pamilya niya. Ay, nga pa. Ano mo ka ba nangandagan, ma'am? Oo, na apa. Ang dami pang tao. Napagay, ito to bro. Okay, galing ka to. Wala nakabantay. Thank you. Ako dali tawag ko na yung mga pamilya nila. Tara, nasa likod mo. Dungo gid siya. Ay, di sing nakakita dagi ako na tapos ay na lang di ko tago sunod. Bantay may to ako kay Apang dala ng kulturan. Sama ko, barong Dito nagbantay ka. Shout out Bernie Castillon. Shout out Mix Molina Forever. Young supporters. Thank you, Lilibet Cabaluna. Satro, Ate Tess. Satro. Satro lang tayo. Satro. Masabangan nyo kami later. Ha? And again, sa mga gusto magpaabot in advance, sabihan ko na kayo. Any amount will do sa inyong mga tips. Uy, ano ba yun? Si ano naman? Pag wala pang stable job, wag mo nang mag-bisyo. But it doesn't mean na pag trabaho ka na, pwede mo na abusuin yung sarili mo. Wow, coming from me, ah. Lamisa. Lamesa daw. Maintenance, di ba? Vlog ba? Pakaayo ba? Pak! Mars, may nag-message sa akin, Mars, may nanghingi ng Gcash account mo. Magbabayad daw siya ng okay mo. Pakaayo ba? Pak mo. Bless. Mag naana-anaan gabi si Mare. Sige na lang. Naan gina. Saka galing. Sa blooming kay naana. Ha? Nasa pulan man gabi. Pati ka naman nakatali. Magtali ka, wag ka Ano mag-glow. nasa pulan gabi na rin. Iba yung ano mga yung glow. Mukhang bago matapos ng taon na to talaga meron kang... Amistoso glowing ginamit. Oo. Amistoso glow. Mukhang magkakaroon ka talaga ng kasunod. Parang buntis daw na Si Teacher Jofel ang bantay. Siya ipabuntis nyo, hindi ako. Ano magagawa natin? Nasa iyo yung hinog na prutas. Ikaw yung cancer. Ayun o, Tokero Josel. Ma'am, si ano Gcash number ng kapatid ni Brenda, magbabayad ako sa ukay para... Ay, ano lang yun? Kasi, 20 pesos. ayun o. Kasi hindi naman siya nagre-reply, magbabayad naman ako. Oh? Hindi nga siya. Alpas ba? Yeah, tingnan mo yung ano mo, tingnan mo yung ngipi mo. Puro na itim. Iyak, kaka-candy mo. Ano yung money ba? Yung tira tayo. May nakabenta ng wallet si ma'am. Wallet. Oh, short. Thank you. Pero yung iba pinamigay namin kasi sabi mo ano naman. Oh, wala presyo. Luma na. Hindi, sabi mo kasi bargain na. Nagpaula pang presyo. Samo yung live ka ay show kagabi. Kaulit mo Amanda mag-live. Ano man? Bulog kes bata. Nasaan ka? Sa bahay. Ah, hindi ka nagpunta? Hindi. Kailan? Sa ate. Sa bagay, ako ayoko na lang magsalita. Ako baya ko Gwen sa akong trabaho itong dito primero. Oo, di Iba ba? na talaga pag mga negosyante. Dati na wala ka sa negosyo. Kahit sa ansyo, nandun yan. Nasusuportahan niya tayo. Ngayon, so, ganun na talaga pag mga mayayaman. Kasi hindi ka magkukuli ng ganyan ng buhok kung ano yun, no? Kaya tapat pantilay na Gwen Beck, nagbasa pa Gwen. Jennifer Peratirelo. Gwen, pahingin ng pambili pantilay na Gwen kasi nagbasa pa. Na. Mami Tess! Baka gusto mong bumili, Mami Tess, oh. Mga ano, mga hinaguan sando.
may dilig. Nasa bahay po nagpapahinga. T-shirt. Ayan, may mga short din tayong tigwa 100. Mga sando, tigwa 150. Maganda po tela nito, stretchable. Mami Tess. Tapos may mga ano tayo, may mga, ito, may mga wallet si Maring Charen. Aray ko, may pako. Wallet, pouch. Hindi lagi sinilas ba? Makulot. Tapos ikawas ka. Ayun na ipagawa. Sige, mami, ah. Nandito yung mga tao kasi nagkakagulo sila. Ayan na. Ay, pak. Hala. Dami nila. Okay, okay. Okay. Grabe, dami po. Carmelita Kaayon. Thank you, Mami Tess. I love you. Hala! Ikaw. Ano yan? Wow, kulba na ganyan. Special na itong ilaw. Thank you. Ang dami nga po eh. Ay, kasali po siya. 100, mura na. Ito, Jiki. Tayo sa ba dito man ha? Wala, apa si Jaki. Hirap na rin siya sumigaw. Ano? Ah? Wala. Iba yung ngiti mo, friend. Sa iyong ngiti. Andyan, ah. Kuma naman ka. Sa isang lugar ko. Huli naman ka. Hi, Mama. Good morning. Wala mo siya pa-picture. Na. Sing. Ay, hindi. Ito kaya nito. Meron din po tunog. Day! Ito mo kwento rin na. Ang ato mo pabili na naiwan dito. Bag ko. Si Gwen umalis eh. Di lang. Excuse me. Ayan. Pili lang, baby. Ref magnet. Alam yan, tate. Alin po? 50. Una nakamaligo raw. Uy, nakatabawan mo. Ate V, how are you, Ate V? Hindi ka ba pupunta rito, Ate V? Ha, Ate V? Punta ka naman dito, Ate V.
Ma'am, palagay mo na ako ng mga ano ko dyan, ha? Pero kung masigip na siya, dito ko lang sa gilid ko ilagay. Mga ito ba? Duha ka ba? See? Ah, dito pala. Miriam Vargas ay ate, daming tao, opo. Kasi it's Saturday. Pag Sabado, talaga maraming tao kasi family day, bago yung Isang Sunday. kaban sa duha at duha raman to sir. Free na siya tayo. Ano? Wala ba siya? Bernie, hello. Hala! Uy! Ano nangyari? Ice. Yung yelo? Naraglag pa yung yelo. Oh my God, Ate V. Get well soon. Get well soon, Ate V. I love you. Sayang, di ka man lang namin na-meet ng personal. Thank you, Ate Feli, Merculio, I love you. Elsie Page, Victoria Villanueva. Oh my God. So, pangalan ng lola ko yan, Victoria Punay Villanueva. Because may lola, Punay yung ano yan, last name yan ng dalaga. Villanueva yung lolo ko. So, Victoria Punay Villanueva siya. Hi po. Tapos yung pamangkin ko sa pinsan, it's Chloe Victoria. Victoria Chloe, Chloe Victoria. Jamaica Rapero, hello. Uy, later ha, magkita-kita tayo mga ma'am. So, may mga ads ba kayong nakikita? May lumalabas na ads. Alam nyo na ba yung gagawin kapag may ads? Click ads. Thank you. Pero Makochi, hello. From Marikina Heights. Bin Lucarda sila. Siya rin daw. Dapat i-start yun sa mga bata. Good job. Adil's Music. Salamat. Salamat sa mga nakapanood. Maraming salamat. Neng Azal, thank you. Si Teacher Jofel po ang nagbabantay ng ating entrance. Para na sa ganon, meron silang class report. Don't skip the ads. Tapos click nyo yung ads na makikita nyo. Pag nakikita nyo yung ads, click nyo yun. Nolpakal, hello. Basta bang may ads, click nyo po siya, tapos back nyo lang. Salamat Ate Lilibet, I love you. Thank you sa inyo lahat. Kasi wala akong income dun sa mga uploaded videos na ina-upload ko. So, dito na lang. Yun na lang yung yung live talaga. Bakit mo? Rian sa Avila. Kasi alam ko, sa YouTube, kailangan meron kang account ng YouTube. Basta ganun din, kung halimbawa wala kayo account tapos nakita niyo yung videos, panoorin niyo lamang po yun. Tapos kung may ads din sa YouTube, huwag niyo po siyang aalisin. Hintayin niyo pong matapos. Edith Nuevo ng Valenzuela City, Metro Manila. Thank you. Ayan, paalis na po sila. Sila Brenda. Hindi ka na sa gabi yung balag. May isa naman. Ma'am, pero ako dito. Alis na po yung mga ninang ng bayan. Saan siya mag-ano? Ninang, kanina ba yun? Kanina pa nga yun eh. 8 to 9. So ngayon, 11 yung kainan. Ito kasama? May tinda ako. May pasok. May nabahala. Pag-iwan ka na ng mga presyo. Ang daming tao, kuya. Sa kabilang daan may bantay din, opo. Hindi, tsaka mabilis namin na-detect kapag may nagpapapicture tapos walang tatak. Magpapag-sales kayo sa inyong show kagabi. Thank you, Josara. Uy, may upload ako ngayon. Punta kayo sa YouTube ko yung paano ko ginawa yung damit na pula ni Brenda. Ayoko po sa mama, walang bantay sa tindahan. Alam niya, pantin niya yun? Ayoko. Sira ulo nga. Thank you, Ate Lilibet. I love you. Si Scarlett, nakakaunod siya.
Diba? Nauna pa si Scarlett sa lechon. Kailangan ganun. Si Mama Agnes nga. Pangayo din. Grabe ka naman, Yaya. Pinakita ka lang. Tapos, Ikaw, ayaw mo grasya, tinatanggal. sino kausap mo sa panaginip mo kanina? Pinapatabi mo sa tabi mo. Si Siya. Ay, grabe siya. Hala. Para magkamukha naman kayo. Sombrero. Kunin mo na, ma'am. Bawas na lang po, ma'am. Day! Day, namumuo yung powder mo, Day, sa mukha, Day, yung cream mo. Namumuo, bala ka. Mapagkamala ikaw yung ninang. Ano yan, Makate? Wala akong invitation. Si Oyong, kaya man sinabi si Oyong tsaka si Yaya kasi sila ang taga-balot. Si Amanda ang taga-kanta sa mga bisita. So, graduate kami kagabi. Nakita niyo na po kung sino-sino yung umalis. Si Brenda, si Anseng, si Oyong, si Inday, at saka si Amanda. Dua pa yan nakuha ay. Dami nakuha siya. Magkuha din ni Kima. Magkasama sila kagabi. Official na talaga may jowa si Melmar. Nakakaingit naman. Bakit kuha niya? Pila mo nakuha niya? Dua palagi. Magkumpare po ba yung dalawa? O, magkumpare po yung dalawa. Aray. Sa mga hindi pa nakakabili, mga moms, bili na po kayo. Meron din tayo mga ganito, oh. Sa mga asawa nyo, kung gusto nyo, mga nagra-rides. We also have dresses, may mga dress pa. Mga sando po, 150 lang. Sugpa nga ako. O, nag-spaghetti ako, diba? May mga t-shirt tayo na XL. Mga hinaguan t-shirt po. Annabelle Silva, wala, dito lang kami. Walang bantay sa tindahan ko eh. Mga tote bag and pouch. May mga pabango pa si Gwen. Order na ba? JNT po ang delivery natin. JNT, marami na pong proof, marami na po na ako napadala na JNT products. Sa JNT pala, JNT products, wala sa JNT. Oy, dapat pinakita mo kay Gwen yung tuwalya. Yung malalaki. Hindi kasi sa katawan niya. Ay, baka ito. Ayan yung malaki. Ay, hindi ba? Kasya yan sa kanya. Oh. Yung mga malalaki ba? Bentahan mo siya kasi ako, nagpupunas ako sa singit ko ng tuwalya. Gamitin nila sa mukha nila. Bahala sila. Problema na nila yun. Diba? Kuskus ko sa pet mo. Tapos gamitin nila. Kaya nga ako bumili ako sa'yo ng tatlo. Ito, awag mo siya bentahan ng puti, ha? Ito ha? Ito pang iba. Hindi, maliit yan. Benta mo na Cobre Kama. Baka pwede na to sa kanya. Pang tuwalya niya. 50 po ang ref magnet, Ma'am Kitty Mabayo. Papakyaw mo na sa kanila, Ma'am. Uy. Doon sa mga ano mo, kasamahan mo, Ma'am Kitty. Ang dami nila doon, nila kagawa, nila kapitan. Nati Jane, yes, it's their 15 months. Dagdagan mo, Mars. Para may pamalitan ba siya? Hala, ana! Ay! Hala! Nagbuno ka. Abi ang guwan din na. Ano nangyari? Ano tama to dai? Ya, nagbuno ka piso. Ala na. Ala na daman. Hindi. Andun yung barangay. Doon sa barangay. Sasabihin mo, wala, maapaw na. Natural, ang pigilan natin yung... Ma'am Kitty, ilan Ma'am Kitty? You can send the payment through GCash, tapos
Ipamigay natin sa kanila, Ma'am Kitty. Pakyawin na ba ang aking ref magnet, Ma'am? Ma'am Kitty, sweetheart din mabayo. $50 each. Ma'am Kitty. Nagkakainan na sila, nakakaya naman silang videohan eh. Andun po sila, Ma'am Kitty, oh. Isa daw? Donski Kalunod, hello. 200. Ay, ba't? Balik ko lang. Litro, Coke, ma'am. Sinatakin tayo. Ayan. Yan po. Nireply ko na, Ma'am Kitty, yung inyong ano. Thank you. Ilan na to? Ano number din? Ma'am, tsaka t-shirt para sulit naman yung ano mo, ma'am. Para kay mama mo. May mga XL tayo, tsaka stretchable po ito, oh. Oh. Ma'am Feli, ilang ref? Taga-asa mo, ma'am. Ina Park, hello. Brad! Pipin na lang yung vlog. Isa, kapag tiyatos na. 1, 3, 4, 6, Oh, 5. Na A-house? table. Table. Nakuha na rin yung likod, ma'am. Ma'am Kitty. Kaano-ano niyo po, Ma'am Kitty, si ano? Si na Mayor Rede, ano? Mayor Hardin. Tsaka si ano, Jigjag. Di ba si Jigjag Hardin? Si Jigjag po ay Hardin din, eh. Hardin si mama niya, madlos ang papa niya. Valenzuela ako, Ma'am Si. So, paano? Rep magnet tsaka wallet. Pwede naman natin ipa-ano yan, ipa JNT. Kaya lang, the problem is, malaki yun. Mas malaki pa yung ano mo, charge mo sa rep magnet tsaka wallet. Rep magnet, 50. Ang wallet, pinakamalaki, 150. Oh, so 200 na. Mas malaki pa yung shipping fee mo. Ang shipping fee ng pa-Manila mas mahal. Agnes. Hi, Jaya May. Ella May Ibasco. Iba-iba po yung mga design ng ref magnet. Yung iba diyang gawa ko po, gawa ni Diva. Yan. Meron din gawa sa wood. Lahat ng social climber squad dyan. Yung Top Shot. O sa Bembem TV. Hazel Bebelman, hi ate. I'm okay naman. Guys, please do follow ate Hazel Bebelman sa kanyang page. Ate Hazel, what about you? Baka gusto mo pong... nasa US ka nga pala. Paano mo mabibili? Ate Kitty, Josie Escobar, hello. Yes. Kapoy ang init. Uminit ang panahon. Ma'am Kitty, Ma'am Kitty, mag-PM lang po, Ma'am Kitty. Chuchay, bakit ka nasa baba? Bakit ka bumaba? Thank you po, Amping. Pila t-shirt, 200 lang, ma'am. Large and XL. Large and XL. Oh. Lalang Paharon.
Ma'am Kitty. Mag-PM lang mo, ma'am, ha? At pawis na ako. Gusto ko na mag-CR. Kaya ako pa pinipigilan. Agoy. Ang shipping, kung worth 500, mga ganun pa rin eh. Kasi yung layo po niyan, tsaka depende sa kilo kung gaano kabigat. PM niyo po ako sa mga gustong umorder. Mag-CR lang ako. CR na ako. See you later. Magla-live ako ulit.